ah. Hello dong, hello. Naglangoy siya, naglangoy. Tapos si Luling ah. Hi, Len. Hello, hello. Lingaw kayong mga bata oh, sa langoy-langoy. Sige oh. Deb. Kojeng. Ay, may bisik din. Lingaw kayong mga kabataan sa langoy-langoy diri sa luwan-luwan. Jeng. Ayaw si pisik Jeng. Lingaw kay mga bata o lingaw. Si Jayon tan-aw ba si Jayon sa YouTube. Kabalo na si Jayon mo langoy. Balo na mo langoy si Jayon. Kuha silang mga balon. It's my balloon. Kamara na ligo diri sa luwan-luwan karon kay ting klase man god. Wala. Nara magdala na ako. Deb, nara nagdala na ako. Ayaw ko na. Deb, ayaw. Kami. Para to ganina din kalang 1 2 4 5 na abi nag-ising din na. Then to ganina. Anong ganina? Lukso si CJ o lukso. Ano na ko? Ah, Oh, nawis na ako. lukso si CJ. Nagkitaan. Alat ang balon. Alat, ikaw ba? Nako. Nako, din. Sige. No. That is mine. Apa? Loren. Wala na. Iwala ka ng balon. Ayaw. Dagan kay balon ni Loren ko. Dagan ko balon ni Loren ko. Dong. Dayon. Dayon. Zeng! Zeng! Pag makit-ani mo me! Hatanan ko 100! Okay! Ano ka? Nara! Mura ko ba ko rin ay tawa? Yan! Sayon! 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 Bye-bye. Thank you for watching.